guys, Saikinik here. Welcome back to this channel. So, today we're going to have a review. Hindi naman talaga review, but I'm going to share to you my thoughts about this. Tchadan! Petals Rub-On. So, meron silang Stress Buster. Ito yung Stress Buster nila. Din silang Keep Calm. Ito yung Keep Calm. Keep Calm. Meron din silang Relief. Relief. And meron din tayong Pamper Time, which is the Rosemary and Calamansi. Yan. So, medyo natagalan tayo sa review natin to guys, kasi nakalimutan ko na hindi ko pala to na-share sa inyo. And I'm super blessed. Meron ako nito. Ang dami nito guys. If nakita nyo yung unboxing ko way back, ang dami nito. And then, for me, by the way guys, this will be bought. Merong maraming mga distributor na nito, nationwide. And meron din silang Facebook page, TikTok, Instagram, mga social medias nila. I'm going to place it, all the links in the description box. So, let's talk about this muna. For me, this packaging is super big na for 170 pesos. And, I don't know if magkano yung benta ng ibang resellers nito, but then, sa main page nila, which is sa Facebook, 170 pesos talaga siya. Honest lang guys ha, hindi ko pa na-try itong dalawang to. Ito, yung orange and yellow. Yan, si Relief at saka si Keep Calm, Ginger Lime. So, ang na-try ko talaga at used ay si Stress Buster, which is lavender and ilang-ilang with aloe vera, oatmeal extracts. Ang nagustuhan ko sa kanya guys, hindi ko siya dinadala-dala kung saan-saan. Dito lang sa bahay, meron din ako ibang dinadala sa labas, if lalabas ako. Ito, ginagamit ko talaga to siya every night. So, ubos na yung isa nito. Kasi ito, ang tagal niyang maubos. Honestly, ang tagal niyang maubos. And then, ito, super relaxing to. And don't worry kasi para lang siyang nagmo-moist, pero okay siya. And then ang bango, nakaka-relax talaga. Ginagamit ko to siya every time na matutulog na ako. And then ang maates ko lang, ito rin palitan sila ng gamit ko kasi naging favorite ko to. Naging favorite ko tong dalawang to. Yan. Si Calamansi at si Stress Buster. And ito, hindi ko ma-attest talaga kasi yung iba nito, binigay ko, sharing is caring naman. Binigay ko yung isa sa auntie ko at isa sa stepmom ko. And ito talaga guys, yun nga sinasabi ko sa inyo na nare-relax ako every time ginagamit ko to. Nilalagay ko to siya dito. Dito rin sa likod ko, parang sa may balakang ba. Ang main ko talaga nagustuhan kasi nakaka-relax ako if hindi talaga ako makatulog. Ito yung parang, ang amoy kasi niya, parang super, siya ba? Yun nga, relaxing, lavender, diba? And yung Calamansi naman, pero ito mostly ginagamit ko to siya sa daytime. For example, ginaganon ko lang. Relaxing siya in a way na hindi ako inaantok. Yun ba? Pero ito kasi, relaxing siya in a way na kung gusto kong matulog na. And, yun nga, ito kasi parang iba yung scent niya. Parang maganda siyang pang-aroma ng buong bahay. Kaya, honestly, nililive ko siya kapag nagfe-film ako. Honest guys, nagfe-film ako ng videos. Nandyan lang siya sa kilid and inaamoy ko siya if I felt tired na ako. Para bang siyang scented candles for me. Pero hindi naman siya candles. Naka-open lang siya sa side ko. Yun ang ginagamit ko. Parang, gamit talaga to, promise. For me,
for the packaging, maganda siya. Hindi siya madaling ma-spill. And ang laki ng packaging niya for the price point of 170 pesos. And for the smell, amuin ko nga tong isa. Fruity talaga tong orange mandarin, of course. Orange naman. Yung ginger at lime, hindi ko pa na When it comes sa smell, medyo matapang si ginger at lime. Pero, if you want fruity naman, ito si orange mandarin. Pero fave ko talaga to guys. Itong dalawang to, super. Ito nga lang, mas siya, hindi naman matapang, pero siya, paano ba yun? Matapang na nakaka-relax, na nakaka-wake up. Ito naman, subtle na amoy. Kung gusto nyong, maganda yung tulog nyo, it's very good. Nilalagay ko to siya sa tummy ko, sa balakang ko, dito ko. And minsan, inaamoy ko lang siya, ganun. Minsan nga, nahulog siya sa ko, ilong ko. Kasi gustong gusto ko yung amoy. Yan. And then, the best thing, ito yon pag meron akong gumagawa ko ng, hindi naman, gumagawa ko ng mga workboard, mga plans, upcoming plans for my YouTube channel, nililist down ko yung mga plans ko, ito yung parate, and dito naman yung patulog na ako, yun lang. Yun yung, ko guys, nagustuhan ko lang sa kanya, kasi, super handy din niya, though malaki siya konti for your bag, pero if lalabas kayo, magdadala kayo ng luggage, if ever mga vacation, you really need to bring this one for your night time para makakaslip kayo ng maaga. And then, especially for students, if mag-study kayo, I really recommend Pamper Time Rosemary Calamansi. I don't know, parang nakakagising siya, and at the same time, nakakapag-relax ng mind ko, na nakaka-focus ako, ganun. Ganun yung effect niya sa akin. Yung stress buster naman, super. Basta ito yung dalawa yung favorite ko, as in, try nyo guys, is super affordable, check their page. Yun lang, gusto ko lang i-chika, kasi, gusto ko lang talagang i-chika siya, kasi it's a great finds for me. And, sila din yung gumawa ng rejuvenating set, yung ni-review ko. Tingnan nyo yun sa below kung ano yung effect nun sa akin. At saka yung Pem Wash. So, thank you so much for watching guys. I hope you enjoyed this video. Bye-bye for now. See you soon. Sarang God bless.